Basta kakanin, patok yan sa ating mga Pinoy. Mapamerienda, dessert, o kahit handa sa mga espesyal na selebrasyon, may kakanin na siguradong babagay sa okasyon. Marami na rin tayong food adventure na nagbida sa iba't ibang uri ng kakanin sa mga bayan sa probinsyang nabisita natin. At latest addition sa mga yan, itong food spot na ito sa Marikina kung saan maaari mong ma-experience makulay na kultura ng mga Tausug sa pamamagitan ng kanilang masarap na kakanin, ang Putli Mandi. Hi Food Explorers! Hailey here! I'm back again and ngayon naman kasama ko si Miss Shelo para tulungan tayong gumawa ng Putli Mandi. Putli Mandi. Ayan, para sa mga hindi po nakakaalam, Miss Shelo, ano po ba yung Putli Mandi? Ang Putli Mandi ay isang espesyal na rice cake delicacy ng mga Tausug of Sulu Archipelago in Mindanao. Okay. So, ang una nating gagawin ay yung palaman ng Putli Mandi. Ang tawag dito ay hinti. Hinti. Ayan. Ito ay minatamis na nyog Nyog. or bukayo. So, ang una nating gagawin, we will caramelize itong brown sugar. Okay. BingBingCat, first of all, ang Bing sa BingBingCat ay palayaw ng husband ko na si Juan Sajid Imaw. Isang tanyag na skulptor na kilala sa mga public artworks niya, makikita sa buong Pilipinas. Cat naman dahil unang-una, mahilig kami sa cats. Na-in-love ako sa Tausug delicacy na Putli Mandi dahil unang-una, yung appearance niya. Visually, it's really beautiful. Pangalawa, yung taste. So sabi ko nga sa husband ko, love at first bite. So ngayon po Lagyan natin ng konting water para lang tulungan siya na mag-caramelize. Okay. So guys, for sure, alam naman nating lahat kung ano yung amoy ng linulutong asukal, di ba? Kasi familiar tayo sa amoy na ito sa banana cue, sa kamote cue, ganyan, turon. So, ganun na ganun yung naamoy ko dito. Yeah, caramelize Yes, natin. caramelized sugar. Yeah, and then we'll have to put itong grated na nyog. Okay, after 2 hours ng constant na paghahalo ng ating hinti or minatamis na nyog, ito na yon, pero kinailangan natin ilagay sa freezer para mas madali siyang i-handle at i-mold para ilagay sa ating kakanin. Okay, ang susunod natin gagawin ay yung mismong dough ng Putli Mandi. We will put our glutinous rice flour or malagkit. Malagkit. Okay, Ano after nang the flour, ilalagay natin? lalagyan natin ng, this is already a mixture of water and violet food color. Okay. Ang ibig sabihin ng Putli Mandi, Putli means prinsesa, Mandi means to bathe or to shower. So pag translate mo siya, it directly translates sa naliligong prinsesa. So natuwa ako doon nung nalaman ko. Apart from yung taste niya and appearance, nagustuhan ko yung pangalan Okay, tama ng kakanin na ito. Kasi it makes you feel special. Para kang royalty, diba? Pag kumakain ka ng Putli Mandi. Ayan, dahil mukha po siyang dry, mag-a-add tayo ng water. Kailangan mag-add ng water. So, slowly lang magdagdag tayo ng water hanggang ma-achieve natin yung consistency na clay. Parang clay siya. Para kang naglalaro ng clay. Yes po. Actually, nakaka-enjoy siyang gawin, guys. Okay, so ngayon, maganda na yung consistency ng dough ni Hailey para na siyang clay. Yes. So, ready na yan. Ready na yan para gawin nating Putli Mandi na Putli Mandi. balls. So, Okay. gagawa na tayo ng mga glutinous rice cake balls. So, Ayan. pipipitpitin natin yun. Pipitpitin natin. Parang ganito lang, para lang maipasok natin yung filling. Okay, so, and then, para kang nag-wrap na Dumpling. Dumpling, Siomai. tama. Tama po. Okay. Maganda ba yung pagka-roll mo, Yes Hailey? po. I think I Perfect? perfected it. Wow!
So, after po nito... So, after nito, pwede na natin idiretso sa kumukulong tubig. Pero kung hindi pa siya kumukulo, habang naghihintay, pwede nyo rin ilagay sa mga puto molder. Ngayon po, saan po natin siya ilalagay? Ano Dito po sa boiling water, nilagyan ko lang siya ng kaunting oil para lang hindi magdikit-dikit. Okay, after mga 5 to 8 minutes, makikita nyo na aangat ang putli mandi. Ibig sabihin nito ay luto na siya. Hailey, ikaw na mag-ahon. I think ready na. Nakita ko na yung napalutang na mga sila. balls, purple balls. Ayan. Kailangan po, idiretso agad siya dito Yes, sa... habang mainit pa, kailangan po natin i-coat ang putli mandi sa freshly grated na nyog. Ayan. Yan, para kumapit So, yung nyog niya. Yan, yung topping. So, i-toss mo lang, i-coat mo lang. There you go. Yan, finish na ang ating Putli putli mandi. Ito yung traditional na putli mandi ng mga tausug. Oras na para tikman ang ginawang Putli Mandi na ang paborito nating food explorer na si Hailey. Sumakses kaya siya? Ayan mga ka-food explorers, after nating matry gumawa ng Putli Mandi, ngayon naman, titikman naman natin siya. Ayan. Ano po, parang may nakikita akong iba dito aside po sa ginawa natin, Michelle. Try natin yung una naming ginawa. Okay, super excited po ako. Classic or yung Classic, traditional na putli mandi. Kamusta ang palaman? Actually, with the traditional po, it's very familiar yung lasa niya. Alam niyo po yun, parang nalasahan mo na siya somewhere, parang ganun po. Pero meron pa rin siyang twist, may kakaiba pa rin siya. Very Filipino na lasa. Kasi madalas po talaga tayong gumagawa ng mga minatamis na sanyog, tama po, di ba? Tsaka sa mga kakanin po na ganito. Pero yung kagandahan sa kanya, guys, nasa isang kagat lahat. So, nag-decide ako na mag-introduce ng twist sa putli mandi. Kasi naisip ko na para siyang mochi ng Japanese. totoo. Na pwede kang maging very creative. Yes. Gumawa ako ng 3 variation ng putli mandi. So, yung pink po, ang pinagkaiba niya lang dun sa ginawa natin na traditional is yung food coloring. And now, meron po siyang cheese. Yes. Wala siyang niyog, cheese po yung ginamit natin. Ang cute ng kulay niya, guys! Very girly. Yung saltiness ng cheese, sobrang nag-complement po siya dun sa tamis. Kahit na hindi ganun katamis yung putli mandi, guys. Dahil linagyan mo siya ng, ng salty, which is yung cheese, mas kaya mo siyang kainin ng mas marami. Alam niyo po yun. Kasi may variety of taste ka na titikman. May sweetness, may saltiness, tapos yung pagka-chewy pa, yung texture. So, ang daming nangyayari sa loob ng bunganga mo, pero sobrang sarap. Kumbaga, it's a burst of flavors. Wow, nice. I love it. Yung color green naman po, Okay, ang green naman, ang tawag ko dito ay latik lava. dyan ako pinaka-excited. Kasi mahilig ako sa, ano po, sa gata, sa nyog, alam niyo po yun. Sa latik. Yeah, Favorite namin yung latik. Guys! Ayan, oh. So good! Sabi ng husband ko, ba't hindi mo subukan ang latik? And it worked. Kaya ito ngayon ang nagiging best seller ko. Actually, ayun pa yung sasabihin ko. As of the moment, parang siya yung pinaka masarap for me. First, parang akong kumakain ng halo-halo. The white one naman po, The white one is ube halaya. ube So, halaya. homemade ube halaya ang ginagamit namin. Wala kaming extenders. As Talagang in, pure po. Yeah, pure na ube na binoboil namin, ginegrate, tapos ginagawang halaya, which takes hours to make. Okay, ito na yung try natin. It's just a simple white na rice cake. Pero actually, it's very Tapos, dainty and beautiful. Totoo. pero packed with ube flavor. Ang sarap po nung ube. Ito ang tunay na ube, guys. Hindi lang siya, alam niyo yung parang kamote na color ube. Pero ube halaya talaga siya. Lasang-lasa po yung pagka-ube halaya niya. Ang sarap! At saka, isa lang po yung napansin ko sa lahat. Kaya mong kumain ng marami, hindi lang isa. Hindi ka po madaling maumay. Kasi kahit na dessert siya or minatamis siya, hindi siya ganun katamis. Alam niyo po yun. Maaalis niya yung
umay mo doon sa mga una mong kinain, pero at the same time, hindi ka rin mauumay sa kanya. Kahit nalasang-lasa mo siya, hindi masyadong overpowering. Sobrang nakaka-wow po, sobrang artistic. I can actually say, guys, na this is also art. Food Explorers, inaanyayahan ko po kayo na bumisita sa amin dito sa BingBingCat Kitchen. Subukan po ninyo ang aming napakasarap na Putli Mandi.